Kibuton tala si Mama Iris pero no. First time yan yung mga trabaton bulak sa ako no. Mga kunat. Thank you. Ay, sawadi ka! Talawin kami ka. Bulak, sir. Amulis ako. This ano, okay man. Ang isabi, ang pink, ang orange, ano? Shoutout lang sila, no? Shoutout. Andun yung sa Aeroplaza. Thank you. Ay, sawadi ka! My name is Jean Dudera. Ari ka. Thank you. Ari na ako na na. Thank you. Okay na. Ari, pwede kita pakalta. Para at least ano, nakuha ko man sa no. First time. Shoutout sa tanan-tanan nga nagabakal sa bulak para sa ilang away at sa lubyan nila. Mga kakulot, mga kanto lang kita sa ano sa opisina ni Mama Iris no. Dili sa Mega World. Masugat kita sa iya. Bali ang aton nga mga flowers ari kay ano kay Mami. Para ipunta namon sa bayo na nasa giputos namon. Puno sa mga kalandaan kay puro mga may mga partners mong gagululuwa sa ilang pag-celebrar sa ano sa February 14. Sana all. Sana all. Tara sana. Tapos mo daw. Grabe ba? Ha? Mau may surprise ka? Wala may surprise. Surprise! Sabi na mo may surprise yung Iris. Dai, hindi dito makaon. Ha? Hindi ba kawan? Ginaw. Hindi ka marami? Ako si First time ni Mama Iris makabaton sa akon sa flowers. Ano Happy Valentine's Day! Bok, eduwa. Nagalap shoutout sa tanan. Good vibes Ilonggo School of Dance.